Hi mga ka-studio, welcome back to my channel. Today, magmumukbang ako ng medyo healthy ng mga pagkain. So may nanda ko dito sa mesa ay okra, tortang talong, rice, kamatis, bagoong na mayroong sili, kalamansi at sibuyas, talbos ng kamote, mayroon din tayong pipino at prito na isda, lemon na mayroong cucumber at honey. So ayan, start na po tayo. Sa mga hindi pa kumakain dyan, kain na po tayo mga ka-studio. Sisimula tayo sa tortang talong. Ayan. Sarap nito guys. The best guys, ang sarap. Ingat lang tayo sa tinik nito guys. Pero ang sarap ng isda na to. Anduhaw. Daming tinik. So hindi kasing dami ng bangus.
Yan, matinik. Sarap na inumin mga ka-studio. Kunin mo natin yung tinik. So guys, hirapan ako dito. Matagal tayong matapos. Kasi mayroon mga tinik. The best mga ka-studio. Busog na ako talaga. Naubos ko dito lahat yung natirang isda. Meron lang yung mga tinik sa gilid. Mahirapan tayo diyang
matagalan yung video. Kaya na po, bago tayo magpaalam, hope nag-enjoy kayo sa video nito. Leave a comment, like, and kung bago ka lang sa channel na to, don't forget to subscribe. So thank you so much. Shout out muna natin mga kaibigan natin. From Gerald Gonzalez, shout out naman sa next video mo. Bart Larion Yumang, San Nicolas, San Luis, Pampanga. Saka nagpapa-shout out din si Ma'am Eden from Saudi Arabia sa lahat ng family niya sa Pinas. Tapos shout out din kay Ma'am Jane Larede. So mayroon siyang sariling channel. Parang ate-ate ko na rin siya po sa YT. Tapos shout out din Mukbanger Ubang. So magaling din siyang mag-video. Meron siyang mga mukbang din na videos, guys. So pwede nyo i-check out. Shout out din kay Sunshine Aguilar. Shout out din pala sa kapitbahay ko na laging nanonood sa channel po. Shout out Rachel Trasona. At saka sa father ko na laging nanonood din at nakasuporta dito sa channel. Shout out po Noel Tago from Leyte. Thank you so much for watching, guys. Hope you enjoy. Bye-bye for now and see you for my next mukbang adventure.